Kung kahapon merienda yung ating itininda para sa extra income, ngayon naman milk pastillas na mabenta para sa mga bata. Madaling gawin at siguradong masarap. Gusto mo rin ba? Tara! gawa tayo. Ito namang ating ititinda ngayon eh hindi na natin kailangan pang magluto. Sipag, tsaga at puhunan ang kakailanganin natin, pwede na tayong mag-start magdegosyo. Bali sa isang mixing bowl, maglagay tayo ng 1 half kilo ng skim milk. Sa palengke ko po ito nabili. Then maglagay tayo ng condensed milk at ito po yung brand na ginamit ko. Sa paglalagay ng condensed milk, by portion yung paglalagay ko kasi hindi ko pa alam kung gaano karami talaga yung kakailanganin para makuha natin yung tamang consistency. At medyo mahirap na pala itong haluin kaya naglagay na ako ng plastic gloves at mas madali itong haluin gamit ang kamay. At sa point na ito, 1 cup na yung nailalagay ko pero hindi pa rin siya nabubuo kaya nag-add pa uli ako dito ng 1 4 cup. Haluin lang uli natin at mapapansin ninyo na mahirap na nga itong mahalo kaya sinabi ko kanina na kailangan natin dito ng tiyaga. Malalaman mo na ready na itong ihulma pag kumuha ka ng kaunting mixture, bilugin at ipress at pag naging ganito na yung itsura, okay na yan. Ready ng gawing pastillas. At para naman sa pangkot ng ating pastillas, tapos kakailanganin natin dito ng white sugar at dalawang 1/3 cup yung magagamit natin dito. Dahil ito nga ay ating ititinda, gagamit tayo dito ng measuring spoon para pare-parehas yung ating magagawa. At ang size ng ating pastillas ay 1/2 teaspoon. Once na nabilog na natin yung pastillas, paggulungin na natin dito sa asukal at para maging solid yung ating pastillas, after natin i-coat dito sa asukal, bilugin uli para kumapit ng mabuti yung asukal. At sa pagdibilog naman nitong ating mga pastillas, pasensya naman ang kailangan mo. After ko nga magawa lahat itong ating pastillas, ilalagay ko naman dito sa microwavable tub. 50 pieces ang nilalagay ko each tub. And ready to serve na ang ating napakasarap na pastillas. Gusto mo rin ba? Tara, kain tayo. Hello everyone! For today's video, gumawa uli ako ng pastillas. Actually kasi itong pastillas na to eh, matagal ng request ng isa sa ating mga followers. At ang gusto niya gamitin ko nga daw ay yung skim milk, yung nabibili sa palengke. Yung skim milk, kung di ako nagkakamali, yun yung nilalagay sa scramble pag bumibili tayo. So yun yung ginamit ko sa paggawa dito sa pastillas. At itong pastillas na to ay syempre pwedeng pwede natin ipang negosyo. Business idea uli. So, ayan. Bali, one half kilo yung ginamit ko at nakagawa tayo ng 233 pieces. O, ba diba? Sobrang dami. At ang sukat po ng bawat pastillas natin ay one half teaspoon. So, much better kung gagawin natin itong pangnegosyo, gagamit tayo ng measuring spoon para pare-parehas yung ating magawa. So, sa bawat tabang laman po neto ay 50 pieces. Tapos yung 33 pieces, nilagay ko na lang dito. Pwede ba natin itong ibenta ng piso kada isa? Pwede pa rin naman po, kaya lang sobrang liit na nung tutubuin, as in. So, kung tingi tingin nyo itong ibibenta sa mga bata, siguro 5 pesos for 4 pieces. Yun siguro yung may sasuggest ko ng pagbibenta. Pero kung per tub nyo itong ibibenta, 50 pieces for 60 to 70 pesos per tub. Para sigurado na may tutubuin pa rin tayo sa pagbili nyo pala ng skim milk, ingat po kayo ha, ah, kasi dalawang klase yung skim milk. Yung isa yung mas mura, yun yung parang flour na nilagyan lang ng konting gatas. Unlike nito, medyo mahal ng konti, 240 pesos ang isang kilo, pero ito talaga yung masarap na skim milk. So, tingnan na natin. Yung lasa po niya, lasang pastillas. Kung ano po yung mga pastillas na nabibili natin, ganun na ganun yung lasa nito. Masarap lasang milk. Pwedeng-pwedeng ipang negosyo. So, halos tatlong ingredients lang yung ginamit natin sa paggawa ng milk pastillas.